Good morning! Si Apple ka ba? Hindi. Ba't kayo nakikisali dito? Hindi naman kayo magluluto ng Thanksgiving meal? Eh, ako naman ang between eh. Walang ningning yan. Ay, grabe yun! Ang salbahe to. Okay, Cherry Hill. Si Sharon ako. Good morning, Apple. Good morning! Anong ginagawa natin ngayon? Napaka-busy mo yata. Prepared na prepared. Hindi ka tulad nung iba. Mahimik ka, Oliver, ha? Anong lulutuin natin ngayon, Apple? Ito yung traditionally na niluluto namin kapag ka Thanksgiving. Today, magluluto tayo ng roast turkey natin. Tapos, meron tayong potatoes au gratin, bacon wrapped asparagus, cornbread stuffing. Who are you wearing today, by the way? Crocs. And the dress is by? Target! Kala ko Mark Tumang. Ano ba? Wala pa. Soon. I want a mermaid dress. Anong uunahin mo ngayon? Unahin Apple? natin lutuin yung ating turkey. Yung turkey natin, naka-brine na siya. Kagabi ko siya binrine. So, at least 12 hours na siyang nakababad. Yung turkey brine ko, ginagamit ko yung 1 gallon of water, 1 cup of salt, peppercorns, mga 2 tablespoon. Nilagyan ko rin siya ng oranges, mandarins, lemon. Italian seasoning, top na rosemary or thyme, o kung anong herbs ang gusto ninyo. So, yung turkey natin today na lulutuin is 13 to 14 pounds lang siya. Isa lang na natin yung turkey natin because it will take at least 3 to 4 hours na bago maluto. And then, I'll go over with the ingredients later. Yung brining kasi na ginawa natin para maging moist yung meat ng turkey. Kaya natin siya binabrine. Ngayon, kung gusto ninyo, pwede rin kayong gumamit ng whole chicken kung wala kayong turkey. Kuha lang tayo ng paper towel, tuyo-tuyuin lang natin muna siya ng konti. Ayaw natin yung excess na water. Importante na tanggalin nyo yung excess water kasi iro-roast nyo yung turkey ninyo. So, ayaw nyo ng maraming tubig. Kaya yung iba minsan pag nagro-roast ng meat, hindi masyadong tuyo, tanggalin nyo lang excess water para kumapit yung asin natin mamaya. Tsaka yung paminta. Ito yung mga ilalagay ko sa loob ng turkey. Yung iba, gusto nila yung stuffing na cornbread o yung bread stuffing nila, ilalagay nila sa loob ng bird. Ngayon ako, ang ilalagay ko lang yung mga herbs na gusto ko o yung mga vegetables na gusto ko. Minsan kasi, hilaw pa yung bird, tapos luto na yung stuffing mo, nagda-dry siya masyado. So, based from my experiences, mas preferred ko na hiwala yung stuffing ko. Nalagyan ko siya ng isang buong onions na malaki. Nilagay ko yung isa doon. Lalagyan ko rin siya ng celery. Lagay nyo yan dyan kasi masarap yan. Habang naluluto yan, yung mga juice niya, tsaka yung flavor niya, malalagay siya dun sa meat. So, lagyan mo ng carrots. Yan, yung mga gusto kong mga vegetables. Ito, ay may rosemary ako. So, hindi nawawala yan kasi yan yung pinaka-herb na napaka-flavorful natin. Yan, ilagay ko yan siya dyan. Tapos, itong mga oranges or mandarin, depende sa inyo ha. Pwede rin kayong gumamit ng lemons o calamansi kung gusto niyo yon. Pero ako kasi gusto ko to kasi medyo matamis-tamis. So, yung buo, hinati ko lang siya. Tapos ilalagay ko siya ng ganyan. So, yung isa, pipigain ko ha. Biniga ko, nilagay ko dyan. Ayan, may celery pa. Anong kakasya dyan? Isaksak nyo dyan sa loob kasi habang naluluto yan, yung flavor niya, na-absorb ng meat. So basically, kahit anong gusto mong lagay, pwede. Pwede, kung anong preference mo na vegetables. Can I put Twinkies? Ano ba? Hindi pwede yun. So, yung pinakahuli nating ingredients, itong butter. Unsalted butter itong ginamit ko ha. Yung isang stick ng butter, isaksak mo siya dun sa loob. Kasi yan yung pinaka-moisture mo mamaya. Habang naluluto yan, matutunaw yan, absorb yan ng ating turkey. Hindi pa tayo tapos sa butter. You can do butter or margarine kung anong preference ninyo ha. Kuha muna akong kalahati, tapos ihilamos mo siya dyan sa buong paligid niya. May flavor na tong turkey natin kasi sa brine natin, 1 cup yung salt na nilagay natin. Ihilamos mo lang siya sa balat. Tapos ito, yung isang kalahati, isasaksak mo siya dito sa... Kailangan mo kasing ipasok yung butter sa skin para habang naluluto siya. Kaya nagiging crispy yung skin na yan. Nagiging golden brown. Itong mga yung pakpak, ipitan nyo yan ng butter. Ito, itak-in nyo siya dito sa likod. Kasi itong wing na to, masarap to eh. Pag ginangat-kat mo, pag mahilig ka sa buto-buto. Pero itong side na to, iikot mo siya doon sa likod para hindi siya masunog. Kasi habang nilo-roast mo yan mamaya, yan yung unang mga natutusta. So, tinago natin doon sa ilalim. Gawin natin yung susunod. Messy lang siyang gawin, pero talagang worth it yung butter. Kapag mamaya na, pagka-binake na natin siya pag nilo-roast natin. So, kuha lang tayo ng konting salt. Pepper, at ang ating Italian seasoning.
Yung Italian seasoning, combination siya ng mga herbs and spices. So, kung meron kayong fresh, pwede nyo rin gamitin yan. Like ng thyme, rosemary, meron din oregano na dyan, may marjoram, may nutmeg. Pinaheat ko na yung oven ng 375 degrees. Ibibake natin siya for 3 to 4 hours. Pero yung first 2 hours niya, covered ng aluminum foil. Takban natin siya. Lagyan natin siya sa oven. Do not open the oven, ha? Hayaan nyo lang siyang mag-roast. Alagyan natin yung timer natin for 2 hours. Simula nung nag-migrate kami dito sa Amerika, naging tradition na rin ng family namin na i-celebrate yung Thanksgiving. Although sa Pilipinas, wala kasing Thanksgiving. Pasko lang talaga yung i-celebrate natin. So, naging tradition na namin na magluto ng mga hearty meals at saka ng turkey kasi yun ang tradition dito. So, na-adapt lang din namin ang pamilya. Ipapakita namin sa inyo kung paano namin siya pine-prepare. So, maybe ma-adapt nyo rin yung traditional na pagluluto namin ng Thanksgiving sa Christmas o kung anong events na isa-celebrate ninyo. Habang nisanalan natin yung turkey natin, start naman tayong gumawa ng ating iba pang mga menu. Umpisahan muna natin yung ating cornbread stuffing. Yung cornbread na to, I make it from scratch. May ibang nabibili kayo pagka sa grocery, may nabibili ng mga cooked na cornbread sa bakery department. Pwede nyo gamitin yon. Pero ako, preferred kong gumawa na sarili kong cornbread kasi gusto ko yung texture ng day-old na cornbread. More dense na siya. Tsaka medyo tumigas na siya sa hangin. So, ang ginawa ko, binake ko to kagabi. Ang ginagamit ko na ingredients para gumawa ng cornbread ko, etong corn muffin mix na Jiffy. Tapos kung gusto nyo, any other brand. Madali lang siya, sundin nyo lang. So, itong isang package na ganito, it only requires 1/3 cup of milk at saka 1 egg. May ina-add lang ako. I add half can ng cream style corn. Kasi gusto ko pa yung taste pa na corn. Half can lang sa isang package na ganito. This one is 8.5 ounce or 240 grams. Hindi ko na siya pinakita yung paggawa kasi literally you just mix all the ingredients tapos i-bake mo lang siya. So ito yung ating finished product for that. You can actually also use bread para sa inyong stuffing. Yung iba ginagamit nila yung loaf bread. Usually French bread, pwede yan. O kaya yung tasty. Pipira-pirasuhin nyo lang. Tapos i-toast nyo lang siya ng konti sa oven para matanggal lang yung moisture niya. Stuffing natin, meron tayong bacon. Nalagyan natin siya ng onions, garlic, chopped celery, tsaka chopped na carrots. Lalagyan din natin siya ng butter. On na yung pan natin. Hindi na tayo magmamantika, ilalagay na lang natin ang ating bacon. I-render lang natin yung fat hanggang sa maging crispy siya. 5 to 8 minutes para maging crispy siya. Halu-haluin nyo lang para hindi siya masunog. Babawasan pa natin yung fat ng bacon mamaya pag masyadong marami. Kasi depende nga kung gaano kapati yung bacon ninyo. Pero nilalagay natin to kasi masarap to pagka hinalo mo dun sa ating cornbread later. Yung excess oil, alisin lang natin kasi hindi natin kailangan lahat ng oil na to eh. Okay, so nakita nyo, crispy na yung ating bacon. Set aside natin siya dyan. Lagay natin yung kalahati ng ating garlic. Yung kalahati, ilalagay ko siya dun sa potato au gratin. Lagay natin yung ating onions. Isang buo. Sunod na ilagay natin ang ating carrots. Yung carrots na to, gumamit ako ng 3 malaking carrots. Mga 2 to 3 minutes. Tapos ilalagay natin ang ating celery. So, medyo half cook na yung ating carrots. Hindi nyo kailangan antayin siya na maluto o lumambot. Kasi, yung pinaka-technique natin dito sa cornbread stuffing natin, i-bake pa natin siya mamaya. Kung wala kayong fresh carrots, pwede nyo i-substitute frozen carrots. Ilalagay natin yung ating 1 stick ng butter. More butter? Yeah, kasi ito yung binder natin. Pag binake natin yung ating stuffing mamaya. Hindi tayo gumagamit ng itlog. Yan ang pinaka-moisture niya dun sa ating bread. At the same time, unsalted naman yung butter na ginagamit natin. You can do margarine to kung anong preference nyo lang. Yung margarine kasi mas may flavor yun eh. Kasi mas fatty. Magpe-pepper lang ako ng konti ngayon. Tsaka konti lang Italian seasoning again. Kasi yun yung flavor talaga na gusto natin for holidays eh. Yung rosemary, it brings warmth kapag kumakain ka. At the same time, yung ating bacon maalat na.
Konti lang na Italian seasoning. Ating pepper, konti lang. Okay, patayin na natin. Okay na to. So, ito, luto na to. See, hindi siya masyadong, hindi nadudurog yung ating vegetable, hindi siya mushy. Yung texture na gusto ninyo. Meron tayong bowl dito. Ilagay natin yung ating mixture. At this point, pwede nyong ilagay itong cornbread o kaya yung bread nyo, croutons, pwede rin. O kaya mayroon nabibili na mga package na nga eh. Yung mga muffin na Yeah, butter yung, muffin. Yeah. yung mga stovetop na brand, Uh-huh. meron na silang cornbread na mixture para sa stuffing, cornbread stuffing, o kaya bread stuffing. Preference ko lang talaga yung fresh. Gusto ko yung ganito. So, haluin natin siya. Nakita nyo yung mixture natin. Yung butter, yun yung parang nag-absorb siya nung bread. Kailangan kasi medyo mushy ng konti yung bread natin eh. I-bake mo siya para maging crispy yung texture, para maging bread siya ulit. So, nakikita nyo yung corn na yun, oh. Yun yung sweet cream style corn na nilagay ko sa cornbread mixture natin. Optional lang din yun kung gusto niyo na walang corn, pwede yung cornbread lang ang i-bake nyo. Let it sit for about 30 minutes para lang maset yung ating cornbread mixture. Kasi mainit pa siya eh. Mainit-init pa. So, habang pinapanamig natin yung ating cornbread stuffing na mixture, umpisahan muna natin yung ating potato au gratin. Creamy potatoes na may cheese. Yung ating ingredients, heavy whipping cream, 2 cups. So, 1 cup to. Yung ating melted butter. Same lang din to ng butter na minicrowave ko lang siya ng 20 seconds para lang matunaw. So, ilagay natin. Preference rin niya, salted or unsalted butter. And it has to be melted. Yes, for this mixture. Lagyan natin yung ating garlic. At ang ating fresh na thyme. Unang steps natin, ito yung potatoes natin na ginayat natin siya ng manipis na ganito. You can use yung regular na knife o mandolin kung meron kayo. I-layer lang natin siya sa ilalim. Hindi ko na kailangan pa i-grease yung pan na to kasi non-stick naman siya. Ayusin nyo na yung pagkaka-layer para mag-even yung pagkuluto niya mamaya. Tsaka dapat pare-pareho yung size nung pagkakahiwa ninyo. As much as possible, i-cover nyo yung mga gaps niya. Okay, yun ang unang layer natin. So, kuha tayo ng mixture natin. Cover natin yan. Kung sa tingin nyo, kulang pa yung sauce o kung gusto nyo medyo talaga masauce siya, gawa pa kayo nung liquid mixture ninyo. Kailangan cover yan kasi yan yung mag-help na para maluto yung patatas. Yan yung unang layer natin. Usually, hindi naglalagay yung iba ng keso sa layer. Pero ako gusto ko maglagay ng mozzarella cheese. So, ilalagay ko dito kasama ng unang layer natin. Can you use any cheese? Yes, you can. Sharp cheddar o kaya Gruyere kasi melting cheese yon. Pero yung mag-save kayo para mamaya sa ibabaw. Second layer natin, ganun din. I-layer lang natin yung potatoes natin. So, depende sa size ng pan ninyo. Kung gusto nyo yung pabilog, okay lang din. I-layer nyo rin siya ng pabilog. Kaya lang, mas madali kasi ito eh. Rectangle lang. Itong russet potatoes pala at ang ginagamit ha, kasi kailangan natin ng patatas na starchy. Yun ang pinaka talaga magandang gamitin dito. Ito mga, siguro ginamit ko mga 3 pounds. So, another yung layer ng ating mixture again. Yung second layer natin, lagyan natin siya ng salt and pepper. Yung salt natin, konti lang. So, mga 1 teaspoon lang itong nilagay ko. Tapos, cheese ulit. Remember, yung cheese mo maalat ha. So, ito mozzarella, medyo lighter to. Pero mamaya sa top, lalagyan natin siya ng sharp cheddar. Lalagyan ulit natin yung ating layer. So, meron na tayong 3 layers. Ito na yung pinakahuli nating layer. I-shake ko lang ng konti para pumantay siya. Okay, ito na yung ating huling kulang. Kung kulang pa sa palagay ninyo, okay lang gawin yan. Whipping cream lang ulit. Papakita ko sa inyo. Half a cup na lang gagawin natin. Half cup. Tapos meron pa naman natirang garlic doon. Medyo i-season nyo lang to ng konti kasi wala na tayong garlic eh. Just salt and pepper. Tapos i-mix nyo lang siya ng konti. Saka may butter pa naman yan. Hindi tayo magdadagdag ng butter. Remember, yung moisture na to, ginagamit lang naman natin siya para lumambot yung ating patatas. Para maluto. Ang gagawin natin ngayon, cover natin siya. So, napansin niyo hindi ako naglagay ng cheese sa last step. Gusto ko muna siyang lutuin ng covered for about 30 to 45 minutes sa oven. 30 minutes, check nyo kung malambot na yung patatas. Tapos, yung last 15 minutes,
I-uncover nyo siya, lalagyan ngayon natin siya ng cheese sa ibabaw, tapos i-bake natin ulit para brown yung cheese natin sa ibabaw. So, gawin natin yan mamaya, papakita ko sa inyo. Habang niluluto natin yung turkey, meron pa tayong 2 hours. Wala tayong oven na iba. So, isa lang yung oven natin. Ang ginawa natin, nagplan tayo ng lutuin muna yung turkey natin, since yun yung pinakamatagal sa oven. Yung prep time natin ngayon na nagawa natin, pinaprep natin tong potato sa gratin, at saka yung cornbread stuffing natin. Okay na to, i-cover lang natin siya ng foil para pagkatapos ng turkey natin, lalagay na natin siya sa oven right away. Tapos, i-prep naman natin yung cornbread mixture natin, malamig na siya. Pwede na natin siyang ilagay din sa pan. Usually, maraming tayong mga bisita pagka Thanksgiving o kung anong gathering na meron tayo. Isipin natin kung ano yung pinakamatagal na lutuin, yun muna ang ayusin ninyo. We can set up our table, or we can prepare drinks, o magpalamig muna tayo ng mga inumin para at least pagdating ng bisita natin, mabilis na natin masaset up yung table. So, I'll see you guys back kapag may room na tayo din sa turkey para makita ninyo yung process ng pagbabrown naman. Today in our scheduled commercial, Keso, keso, kaya mo ba to? Shark, keso! ano ba yan? Kinesa mo ba tatay ko? Ano ba yan? Kumukulo ba ang tiyan mo? Mag-Pepto-Bismol ka na! Pepto-Bismol! Baliktad po. May anak ka ba na napakaingay? Mag-chocolate na! Para tumahimik! Pati kayo uminom! Mang Tomas sa yelo! Ay si Tomas! Ang nakaraan. Hindi kita anak! Ma'am, tiga hugusin lang po ako ng plato. Back to our scheduled programming. Anong gagawin mo ngayon? Sasalin ko lang to sa ating baking pan. Para ready na siya to bake later. So, tip! Meron tayong tip. Ako yun eh! Tip! Since na ilagay na natin siya sa baking pan, kapag wala pa yung mga bisita nyo, tapos luto na lahat ng mga menu nyo, ito, kahit nahuli na to. Ilagay mo lang sa oven. I-broil mo na lang. Set aside din natin to kasama ng ating potato sa gratin. Yun ang ilalagay natin sa oven mamaya. In the meantime, habang nag-aantay tayo ng space sa oven, i-prepare natin yung ating bacon wrap asparagus. Meron pang isa? Kailangan may greens ka. Yung iba nga, salad pa eh. Ito, madali lang to. I-cut nyo lang yung inyong asparagus ng mga 2 inches. So ito, yun na kailangan yan. Itong asparagus natin, pag napipitch mo na yung dulo, yan, na-crunchy na siya. Ibig sabihin, pwede na yung makakain yan. Ingredients lang natin dito, itong asparagus natin na fresh, at saka bacon. Yung natural lang na package na bacon na mabibili ninyo. Kaya kailangan lang natin yung maninipis, oh. Preference nyo na kung ilan ang gusto nyo. Ako, ginagawa ko 3 piraso lang. So, irarap mo lang yan. Ganyan lang ang preparation yan. Tapos, i-layer mo na siya. Kung wala kayong bacon, ham! Pwede rin yan. Just make sure kapag binalot nyo yung bacon nyo, pantay, hindi masyado makapal. Kasi para even siya maluto. Yan, may iba, kinakat pa yung asparagus. Pero ito, okay na to. Diba? Ang ganda niya. Okay. So, ito, tapos na ang ating bacon wrap asparagus. Bago natin siya bake mamaya, sprinkle na natin siya ng brown sugar. Konti lang hindi masyadong, ayaw mo naman siya masyadong tumamis. Huwag nyo na siyang lagyan ng mantika kasi yung bacon natin mamaya habang naluluto yan, magmamantika yan. Nakahanda na yung ating mga lulutuin mamaya pagkatapos ng turkey. Bacon wrap asparagus, nandito yung ating cornbread stuffing, at saka syempre yung ating potatoes na nakakover na siya para ipapasok na lang natin sa oven. See you in 40 minutes! So by the way, mga nagtatanong kung sino yung husband ko, siya ang husband ko. That's Michael. We've been together for almost 10 years, but we are married for 5 years. I think I'm lying, I'm not. Husband is here. Okay, tapos na yung 2 hours timer natin. Daan-daan na kasi may steam yan. Yung steam niya nakakapasok. So, ayan ang itsura ng ating turkey at this moment. So, nakita nyo yung nilalim, yun yung pwede nating sauce mamaya o i-baste natin yan. Hindi ako nagbe-baste kasi yung iba nagbe-baste pa eh. So, another 1 hour uncovered. I-start ulit natin yung timer natin. Still 375 degrees sa oven natin. So, after 1 hour, tingnan natin mamaya, may ano tayo, cooking thermometer tayo dito. Yeah. Pag na-reach na yung temperature ng sa may bandang breast part, na-reach niya yung 165 degrees, luto na ang ating turkey. So what is the purpose of covering it? Para lang maluto siya ng may steam. Ma-cover niya yung steam na niluluto mo. Kasi gusto mo yung crispier na
na balat after 1 hour para maluto yung loob. So, see you again in an hour and then we'll do the rest of the dishes na ilulutuin natin. Oliver, check na natin kung okay na to. Ano ba, Mami? Umalis ka nga dyan! Tingnan ko nga kung luto na rin. Oh, nagugutom na ako Hindi eh. pa po pwede. Titignan ko muna. So, check na natin. Kailangan yung ating temperature ng ating meat ay 165 degrees. So, ipoke nyo dito. Ito ating kitchen thermometer, ilalagay natin siya sa pinaka-laman sa breast. Make sure hindi tinatouch ng thermometer yung bones. It's done! Nakita niyo ito, yung ating temperature, nasa 180 na. Luto na yan. Tatanggalin na natin sa oven. Woo! So, lagay naman natin yung ating sa ilalim. Kasi medyo 45 minutes yan dahil palalambutin natin patatas. Ang ating stuffing. At syempre, yung ating bacon asparagus. 45 to 1 hour. For all of them? Yes! Timer starts now. So, ito na yung turkey natin. Remember, 2 hours natin siya naka-cover kanina na niluto, tapos 1.5 hour natin na uncover. So, nakikita nyo yung mga roasted vegetables na to, pwede nyo kainin yan. Hindi ako gumagawa ng gravy kasi hindi kami lahat pa ng gravy dito sa bahay except for my husband. So, usually, ang ginagamit ko lang na gravy, yung nasa can na. O kaya, yung nasa bottle. Optional na lang yung gravy kung gusto nyo. Brown lang natin yung pinaka-skin niya dito sa taas. So, yung ilalim niya, hindi siya masyadong crispy. Ngayon, kung gusto nyo mas crispy, turn nyo pa yung bird nyo, tapos ilagay nyo na lang siya sa broil ulit. Just let it rest for like 30 to 45 minutes bago nyo siya i-carve. Tip! Yung ilalim ng turkey na hindi crispy, tinatabi ko yan. Kasi para kinabukasan, sopas na siya. Hinihimay ko at pinakukuluan ng mga buto. Napakasarap! Makakalimutan nyo na naman na may turkey kayo the other day dahil sopas naman ang inyong kakainin. Habang inaantay natin yung ating iba pang dishes sa oven na maluto, set up muna tayo ng table ngayon. Itong mga ganitong placemats, every year, pag clearance siya lalo na, bumili kayo ng mga dekorasyon na yan kasi magagamit yan next year. Mga maple leaf. And we got this at Marshall's. sunflower. Discount lang to. This is like $3. So, yung mga serving plates na ganito, yan, binibili ko rin siya. Maganda kasi yung presentation kapag maganda yung mga plato natin o kaya yung mga bandehado. Para sa akin, practical talaga kasi yung pang presentation natin, yun ang ginagastusan ko talaga. Like yung mga bandehadong ganito, o kaya yung mga iba-ibang shapes sa plates. Pero yung kapag kakain na, usually, pagka may mga friends kami nagka-come over, paper plates na lang ang ginagamit namin o kahit na kami lang. Important talaga yung presentation mo at And saka family. yung family mo na kasama mo. So, ganun. Maganda kasi tignan kapag Yeah, maganda yung mga tignan. dekorasyon sa table. Yeah, tas yung table natin is perfect for Thanksgiving because it's wooden, very outdoorsy, tas may mga leaves pang Gusto namin yung tumatalon-talon. ganong style. Napaka-homey kasi para sa amin. Mahilig ako sa plants. Dito na lang natin siya ilagay sa side para may lugar tayo mamaya. Mga dishes na niluto ko, pinrepare ko siya sa baking pans. Yung meron kayong mga Pyrex, so yung meron kayong talaga magandang mga deep dish na lalagyanan, okay na yon kung from oven to the table. Pero since ginamit ko ngayon, baking pan, kailangan natin ng serving plates. That's basically it na preparation natin for the table. We don't eat fancy. We're more on pag comfortable kayo sa isa't isa, then you can eat on the sofa or you can eat on the living room or dito sa table. So nasa 45 minutes mark na tayo. Kunin natin yung stuffing muna natin. So yan. Nakita nyo yung ibabaw? Yan, may crust na siya. So, yan yung inaantay natin. Kung gusto nyo medyo brown pa, iwanan nyo pa siya ng additional 10 minutes. Now, we just let it rest for like 5 to 10 minutes bago natin siya i-serve. Tapos, antayin natin yung appetizer natin na isa pa, yung asparagus. Now, yung potatoes natin, yan ang medyo tricky kasi sometimes it takes at least an hour to 1 hour and a half. Kailangan natin siyang malambot na malambot bago natin siya tanggalin. Yan yung ating asparagus. Luto na siya, oh. Nakita nyo, nagkakaramelize na yung brown sugar na nilagay natin sa ibabaw. At the same time, ayaw mo rin naman masyadong i-overcook yung asparagus natin. Alisin na natin siya. Kung yung temperature ng oven nyo medyo mataas, nasa 375 to 400, i-check nyo na lang kung okay na sa inyo yung doneness ng bacon at saka ng asparagus. So, yung potatoes natin, hindi pa siya done. Mga 30 to 45 minutes pa siguro. Kita nyo, medyo crispy na yung ating ibabaw ng bacon. Okay, tingnan natin yung ating potato sa gratin. So, alisin muna natin siya sa oven. Yan, ang ating potatoes. So, tingnan nyo, malambot na ang ating potatoes. So, natutusok nyo na ng tinidor. Napaka-creamy niyan, tingnan nyo. Lagyan natin siya ng cheese topping na mild cheddar naman itong nilagay ko. Kasi kanina mozzarella inilayer natin.
Now, preference nyo rin to kung gusto nyo na i-reduce pa, ha? Kasi ako gusto ko creamy. Change muna natin siya sa broil. Broil on high. Mabilis lang to kasi malakas yung 500 degrees halos yung sa broiler. About 5 to 8 minutes. Oops. So, recap lang tayo. Ito, brinown ko siya sa oven for about 30 minutes. Ito naman ang ating asparagus. It's about 35 to 40 minutes. Depende ko kasi makapal kasi yung bacon na nilagay ko. Medyo matagal ng konti para maluto lang. For the meantime, habang inaantay natin mag-brown yung ating cheese sa ibabaw ng ating potato sa gratin, mag-serve na tayo ng asparagus natin. Tapos kuha na rin tayo ng ating cornbread stuffing. Yan, luto na siya. Tingnan nyo. Yan ang inaantay natin na mag-brown ng cheese. Let it rest first. Pagka medyo kasi nag-warm yan, doon magsusolidify yung cheese natin. Kasi ngayon, medyo watery pa siya dahil mainit pa eh. Try natin na to. Let's just put it on the table na ganito as is. Para as soon as na malamig na siya, dyan na lang sila kukuha. Parang lasagna, pero potatoes, di ba? Yeah. So, napaka-layery na cheese niyan. Masarap. Ilagay natin siya sa table. There you have it. Complete meal na yung ating nasa table. Potatoes au gratin, bacon wrap asparagus, cornbread stuffing with bacon, ang ating turkey na nilagyan ko ng decoration na grapes. At ito nakikita nyo dito, it's just a store-bought turkey gravy at saka yung ating turkey drippings. Sinasawsaw nila yung tinapay at saka sinasabaw nila sa kanin sometimes. At ang ating dinner roll, pwedeng pandesal or any bread that you prefer. So there you have it, a simple Thanksgiving meals. Sa-serve na natin to sa mami ko. So ma, present ka na ba? Present! Slice na tayo ng turkey para kay mami. Diba? Ang juicy-juicy ng meat. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano ka-moist yung ating meat, yung ating turkey breast. Ito, masarap to. Kung maaamoy nyo lang, napaka-bango ng ating brine. Stuffing. Asparagus. Okay. Oh. Okay. Potato tagraton. Ano? Mami, tumahimik ka. Kasino yun sa California? Naririnig ko sa kanya, potato sa graton. Ang ating potato au gratin. Yes. Thank you. Yan ang yung Thanksgiving meal natin na hinanda for today. Very good. Napakasarap. Yan ang inaantay namin kay Apple every Thanksgiving. Ang turkey naman. Hindi na ako nagantay ng knife. Pwede naman ito eh. Napaka-juicy. Flavor niya, ng pagka-brine niya, nanunuot talaga sa meat. 100! Ito namang potato sa graton. Very creamy. Tama ang timpla, walang alak, pero yung creamy, natitikman mo. At saka yung goodness. Asparagus pala. Napakasarap. Luto-luto na rin yung bacon. Crispy na siya. At yung asparagus, tama-tama lang, hindi siya super cook. Kasi pagka super cook yan, nasasagi yan. Kaya tama-tama lang. 100 over 100. Thank you. There you have it. Ito na yung ating complete Thanksgiving meal. Time-consuming lang siya, pero napakadali lang ng mga recipes. So, kayang-kaya niyong gayahin. Don't forget, like, comments, and subscribe! Idiots! Ang sarap talaga ng puwet. Nadali ko sila.